Ngayong araw na to ay January 5, 2022. So papunta kami ngayon ng Pawa dito sa Tabaco City para kumuha ng ticket papuntang Maynila. So andito kami ngayon sa may LCC Mall, Tabaco. Mga taga saan kayo, kuya? Taga dito po ba kayo sa Tayhi, Tabaco? Ayan. Yes, of course. Shout out po pala sa mga taga Tayhi. Mga puging karayaw di ba sa mo? Yan naman ako, Nico. Salamat, idol. Sige. Galing ngayon guys, nakasakay kami ngayon ng padjak dito sa Tabaco. Papunta kami ngayon ng Pawa para kumuha ng ticket papuntang Maynila. Ay guys, andito tayo ngayon sa Pawa Terminal dito sa bus. Pakita ko lang sa inyo guys yung mga pasaherong papunta ngayon ng Maynila. Ayan. So ngayon nakabook kami ng ticket dito sa saan ba yun? St. Jude. Dalisan ang Bulacan. Bali, andito tayo ngayon sa may Bicol Isarog Terminal Bus Ticket Station. And bali, ito yata yung pinaka-last street. January 5, 4 PM. Tapos yung pamasahe ngayon ay nasa 1,000. Ngayong araw yung alis namin dito sa Bicol. So ang oras ay alas 12, mag-aalauna ng tanghali. So nag-aayos na siya ngayon. Mga 2 PM siguro aalis na kami dito sa bahay, tapos didiretso na kami ng Tabaco dun sa Pawa Terminal. Tapos mga 4 PM aalis na yung bus going ng Manila. Okay? So update ko kayo mamaya pag nasa Tabaco na tayo. Bale, simula December 20, nung pagpunta namin dito sa Bicol, naka 17 days din kami ditong bakasyon. So ngayon ay January 6, 2022. So paalis na kami ulit ngayon dito sa Bicol. Tapos siguro balik namin dito sa Bicol ay mga July na siguro. Fiesta dito sa sa Miss Piña dito sa Oras. So simula ngayon siguro mga 6 months siguro yung guguguli namin ulit sa Manila para makabalik ulit naman dito sa Bicol. So mag-iipon muna kami ng pera kasi ngayon kasi medyo syempre December tsaka January yung lumipas po, sagad-sagad yung gastos namin kasi nga New Year tsaka Christmas. So naghanda. Tapos ngayon maipon ulit tayo para pagbalik natin ng July, may kunting allowance tayo dito. So ngayon tanghali, sobrang mainit. Yan. Sobrang lakas ng sikat ng araw. As mamaya 2 PM aalis na kami dito kasi mga 4 PM aalis na yung bus dun sa Pawa.